Good day guys. After I received my Palawagan money, thanks to 8 Suryati, I decided to brought something that didn't need, but I am happy that I have. We went to Jara bookstore near in our house, and together with Kuya Josh, we brought the G Osmo mobile that helps me in my new illegal business. Supposed to be I will my Tabby account, but I decided to buy it as cash because I have money. Itong isa. Then we went to Starbucks because I am excited to open my newly discovered gadget. As usual, Starbucks is the place to do the unboxing. YouTube. Maliban sa ano yung kaya malaking, yung malaking maliban sa yan, natanggal na yan. Saan naman yan? Yan, wow. Ito yung sinasabing parang camera, no? Tingnan nga natin yung bang camera. Baka pwede nga. Laging starter pack. Starter pack. Actually, pwede naman na ano. Ay, ito. Hindi mo lalagay yung cellphone. Hindi ko ilalagay yun. Ay, dito sa ano, no? Tapos, ayan. Ah, dito yung ano, yung connector. Charge. O, pang charge. Hindi ko natin ano yan. Sa kanan. Gamit natin pag nasa bakasyonan. Next na project ko Ano naman ba na yun? din. Kakabit mo nga lang. Ay, kakabit Gamitin mo ba? ang cellphone. Ay, bubo. Oo nga. Tapos, ayan. Ay, ito, may pa. May pouch pa. Ayan. Sa pouch. Ayun. Naman lang ang box. Okay, patay mo muna. Wala siya yung yung tripod. Ah, ito yata. Ay, wala na siyang laman. Di ba sabi mo Di ba sa nag-expand akin yan? meron yan? Nag-expand yan. Baka, Ay, ito. yan yung... Amazing. Wow. Ito, download mo to. DJI. Dalawang purpose na nila sa gilid. Focus o kaya zoom in support. Hindi siya nakapokus. Pero pag pinindot mo to, isa, Oo. focus siya sa'yo. Ayan. Pag-video na ba sa pin?
Pag gusto mo mawala yan, pindutin mo lang ulit ng isang pindot.